Paggawa ng ube halaya. 5 easy steps. Paraan ng pagluluto. Una, pakuluan sa tubig ang may balat pang ube ng 30 minuto. Isalin at palamigin. Balatan at kudkurin ng pino. Pangalawa, idagdag ang katas ng niyog at haluing mabuti. Pangatlo, idagdag ang condensed milk at haluing mabuti. Pang-apat, idagdag ang brown sugar at haluing mabuti. 5. Ilagay ang butter sa kalaha at tunawin. Hinaan ng apoy at pag natunaw na ang butter, dahan-dahang idagdag ang ube mixture. Haluing mabuti at patuloy na haluin hanggang siya ay lumapot. At pag malapot na, luto na po ang ube halaya. Ilalagay mo lang sa lalagyan, palamigin, at pagkatapos lumamig, ilagay sa refrigerator at maaari nang kainin. Thank you. Kung mayroon kayong tanong, huwag leave lang ng comment sa comment section at please subscribe for more video. Bye. At please follow me on Instagram, also Ube Call Center. Bye.